Yo! Hello mga Pilipinong Manlalakbay! Kamusta kayo? Ako, ayan, dito ako ngayon sa, you know, Saiyadi Vineyard para mag-grape picking dito sa General Santos City. I am going to give you a quick tour doon sa loob at sampulan ko din kayo ng grape picking experience. Tara, let's! Ito yung mga napiko kanina, and then dadagdagan ko na lang siya ng konti para at least mabigyan ko kayo ng grape picking experience dito talaga sa Saiyadi Vineyard. Doon oh, marami doon. Tara! There you go. Eto, parang masarap to. You know. Yung grapes pala dito sa Saiyadi Vineyard ay color green, and then it's very juicy na matatamis siya. Ito ay hindi sa grapes garden lang. You have to set your expectations na pagpasok mo dito, tingnan nyo doon oh. Yun. Malapad talaga siya, di ba? So hindi sa grapes garden. It is a mini farm talaga siya na grapes. So you have to expect na at least kapag pumunta kayo dito at saka on season yung grapes nila ay meron talaga kayong mapipick according sa gaano kadami na gusto mo. Itong grapes vineyard nila ay 1 hektarya. Mantakin mo yon, di ba? So napakalapad siya. Eto, kapag taga Jensen ka and or dadaan ka ng Jensen, naghahanap ka ng mga lugar na pwedeng bisitahin dito, you have to make sure na dadaan ka talaga dito. Kasi sa 1 hektarya na ito, hindi ka mauubusan ng grapes kapag on season lang sila. Diba? So all you have to do is to check on their Facebook page. Magtanong kayo doon kung on season yung grapes picking nila dito. Yung link ng Facebook nila is going to be on the description. Huwag nyo talagang palagpasin yung pagkakataon na makapag grapes picking dito sa General Santos City. Tara, ilalabas ko naman kayo doon. Bago kayo makalabas talaga doon ay pwede kayong tumambay dito sa mga bangko sa gitna. You know, napaka-chillan dito guys. Kasi nandito ka talaga sa pinakagitna ng Saiyadi Grapes Vineyard. As in. Marami din sila mga bangko doon. Meron din doon. Saka meron din doon. Diba? Pero meron talagang maganda doon isa sa labas. Ayun siya oh. There you go. Kapag nakilo na yung grapes niyo, diyan niyo siya kainin. 'Yon, at saka pwedeng kayo mag-snacks diyan, pwede mag-dinner, mag-lunch dito. 'Di ba? Isa lang 'to, saka wala sang bayad. Ang chill, right? Ngayon ay dadalhin ko na naman kayo doon sa breeze view nila at saka sa nag-iisa na lang bagong pergola. Maliban sa grapes picking experience dito sa Saiyadi ay meron din silang additional attraction, yung The Breeze View at saka yung pergola. Yung The Breeze View pala ay na-feature na natin siya once sa vlogs natin. It's more like a month ago, which is nag 2,000 shares siya. Maraming salamat sa inyong lahat. At ngayon ay meron silang bago, yung pergola nga, which is we are going to experience ngayon. By the way, yung parking area of course ay malapad. You know, apakalapa dito. Yung motor natin si Marimar. And andito na naman tayo sa transparent na cathedral. I really like it. As in, ito yung The Breeze View. There you go. Iaakyat ko kayo doon, saglit lang. Tara, let's. Para at least makuha niyo yung feel sa taas. You know? So umupo-upo kayo dito. Bayaran niyo muna yung grapes niyo and then saka niyo siya dalhin dito para kainin. 'Di ba? Maganda dito sa taas, guys, sa end. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pergola oh. You know? Right? Hihi! Yan yung mga gamit natin. Kasi dito na tayo galing kanina. Yun. So, itong pergola ay may bayad. Ito siya ha. This is 2,500. Pero yung 2,500 mo na yun ay makakain mo yun. Yeah, consumable. At saka exclusive na sa sayo yung 2,500 na yun. Diba? Maganda talaga dito sa gabi. And then this is perfect for family dinner kasi maximum of 6 siya. And then pwede kayong magdagdag lang ng at least 100 per person dito. Yun. I would really love to at least have my kids in here, my close family friends. Diba? Mag-dinner kayo dito. Napaka-chill dito, guys. Walang ibang ingay, as in. Pwede kayong mag-usap ng masinsinan dito. Ngayon ay mag-food experience naman tayo dito sa Saiyadi. Titikman natin kung masasarap nga ba yung pagkain nila dito. Okay, so ito yung exclusive pergola dining experience dito sa Saiyadi Vineyard. You know? 2,500 lang ito, guys. And by the way, yung 2,500 is consumable yun. Imagine having your family dine there. Diba? Napaka-chill na vibe, as in. And then, tingnan nyo. There you go. Yan yung the breeze view. Nag-iisa lang siya. So, make sure na i-book nyo talaga siya by messaging them sa Facebook page nila. Diba? Para to make sure na pagdating nyo dito ay nakabook na siya sa inyo. Mag-message talaga kayo sa kanila. Yung link again is going to be on the description. Again ha, consider it free kasi yung 2,500 is consumable na siya. At saka dito, napakaganda ng presentation. There you go. Pero, I'm more impressed on the ambience ng pergola. Diba? Close family friends, families, friends with your kids. This is a perfect family date for everybody, right? Yes. You know, yung siniserve nila ay nakapackage na sa for every 2,500, di ba, sir? And then, for tonight, ay syempre meron tayong sweet and sour, merong garlic chicken, merong bihon gisado, and then merong garden salad, at saka sula itom. Yun yung pinakakaabangan ko kasi yun maitim siya, guys, so kakaiba. I would like to try kung gaano siya kasarap. And then kung ayaw nyo nun is meron siyang kahaliling native chicken, di ba, madam, no? Yun, so titikman na natin kung gaano nga kasarap yung luto ni madam dito. Kanina pa kami kumakain at malapit nang maubos tong tula itom, you know. Hindi na ako kumain ng ibang ulam kasi masarap talaga siya, as in sobrang sarap. The meat is so tender. Grabe ang tender ng meat, guys. Oh, tingnan nyo. Diba? And then it almost melts in your mouth. And then masarap siya kasi merong konting anghang, as in ang sarap nung spice level niya na hindi siya nakakairita, na hindi siya parang anghang talaga, na may lasa, na malinamnam, as in. Saglit lang. Everyone should really try this chula itom ni madam. It's a very tasty delicacy, as in. Huwag niyong palagpasin po kapag pumunta kayo dito, saka nag-dinner kayo dito. And then yung ibang ulam is, ulitin ko, hindi ko na natikman kasi nabusog na ako dito pa lang. So yun lang, mga Pilipinong Manlalakbay, and lulunukin ko muna yung kinakain ko bago ako magbabay sa inyo. And I would like to encourage everybody to at least go here and then experience this dining experience right here, right? Kasi kung maririnig nyo yun, wala kayong maririnig dito. Sarili nyo lang, magtawanan kayo dito, talk to each other heart to heart. Saka syempre nature sounds, crickets, pergola dining dito sa Saiyadi Vineyard. It's such a very nice experience. You know? Narinig niyo yung sabi ni ate, magte-tenta daw sila. So yun lang mga Pilipinong manlalakbay, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. Paalam!